Dahil sa mga serbisyong panghimpapawid hatid ng DWCI 105.1 Adjo FM, Radyo Pilipinas Pidig sa pamumuno ni Mayor Eddie Guillen ay napakarami ng natutulungan ng mga mamamayan. Kamakailan ay personal na nanawagan si RJ Corpus na tiga-barangay Tuanaw, Pidig, Ilocos Norte sa programang Day of Kulitan with DJ Tweet dahil sa kanyang nahulog na wallet malapit sa isang gasoline station sa Pidig na naglalaman ito ng mga iba't ibang IDs, mga dokumento, ATM cards, driver's license at 29,000 pesos cash. Matapos ng ilang minuto ay personal na tinungo ni Jeremy Agustin Nicolas na tiga-barangay Luing, Pidig, Ilocos Norte ang himpilan ng Adjo FM upang ipaalam na napulot niya ang wallet ni Corpus kasama niya ang kanyang kapatid at mga kaibigan. Personal naman na inabot ni Jeremy Nicolas ang wallet ni RJ Corpus sa loob ng himpilan na nasaksihan ng inyong lingkod. Si Jeremy Nicolas ay isang choir member ng Philippine Independent Church ng Pidig at anak ng isang dating janitor at dating BHW sa barangay Luing, Pidig. When sir kasi may isa kami nga choir iti simbaan miti Iglesia Filipina Independente ket ti bayat ti panagserserbik ti simbaan ket kas lang nakalaglag antiriknak ta uray man pay no may isa kami nga nakurapay kunak ta da kami ket awan met ti talagang dati stable nga pagtrabahuan ni sir. Kamakailan sa flag raising ceremony ng mga empleyado ng LGU Pidig sa pamumuno ni Mayor Eddie Guillen ay pinuri at binigyan ng parangal o Certificate of Commendation at cash money ang katapatan at pagsauli ni Jeremy Nicolas ang napulot niyang wallet. Ayon kay Miss Nicolas ay hindi niya inaasahan ang natanggap niyang Certificate of Commendation at cash. Ket agyam-yaman ako na DJ tang jak expectaren nga kasi di mapasama ka. Ket uray ko maawan dito yun sir. Iso nga ko nak idinag-text ni DJ Jo kanyak nga umayak agaten dit tatang bigat. Ket imbaga kanya nang uray haanen ko man sir ta na ipulang tumeten nga nasaya aten ngem gabot ako na nakit haan umay kakit adakid daw ni Apo Mayor tayo so nga imayak itatang bigat sir. Mensahe ni Jeremy Nicolas ay kahit mahirap ang isang tao kapag may napulot dapat hanapin ang may-ari at isauli ito dahil sa lahat ng oras ay nakatingin sa atin ang puong may kapal. Idi nakita mi DJ nga wallet ket han kami nagduwa-duwa nga ipulang minta talagang sinapul mi itinagan na ken contact number na tapnon no maipulang ket kunak kanya na kunak ken ading ko tadwa kami idi tinakapidot iti sango iti Roosevelt High School ket kunak ken ading ko kita tinagan na ken ti contact number na ta inta ipulang kunak nga si good sir ta amok nga no ti mapukawan ket nasakit may tinakim na isong dapat nga ipulang mo DJ kasi hamo nga bagi. And sir, ken kon kunak no may sakang nga mapukawan ket nasakit may tirik na met sir iso nga kunak kanya na intalata ipulang kunak kanya. Ti bayat ti panagserserbik ti simbaan ket kas lang nakalaglag antiriknak ta uray man pay no may isa kami nga nakurapay kunak ta da kami ket awan met ti talagang dati stable nga pagtrabahuan ni sir so nga tay nakalaglag antiriknak sir nga ura ada problema mi ket masulbar tulat tanok ko. Sa lahat ng mga sumusubaybay, sa lahat ng mga programa ng 105.1 Adjo FM, Radyo Pilipinas Pidig sa pamumuno ni Mayor Eddie Guillen ay nagpapasalamat po kami sa inyo at asahan nyo pang mas gumanda at mas marami pang serbisyo ang ibibigay namin sa inyo. Mula sa Pidig, Ilocos Norte, ang inyong katwit, Joey Cordero Kiawit.